Katsakawan mo buwan. Suba ba? Kung hindi kita pagbas isda magumunin na ikaw? Gani, balik ta na kido kainit nang ita na isang kuano. Isang Butangan ni tak satu gawin laway ito kinuhaan suba ka. Oo. Eh kasi dia mga kadang kido kainit no. Gani ini. Hindi naman naulit ko sana yun natangkal. Ani man yot gutom na niya. Kasi makakwento yung suba tayo. Ano? Sabi ito kung pwede tadi ka pamunod galing kay basit tigat sa tao na. Ara raw may gakuano. Ano ayun no? Mangkutabi yung Papunta sa doon. Ikaw na naga. Kung pwede ka nagdakapon pamunod to, eh dito ko may suba lao. So pilak dito ka oras, suway kami nulik, ilik na takas kami. Daway gitu ka huli ka. Pwede lang nila ang kakal. Hindi na makigal ka tao. May isda yan da? Hindi mag-ito magkatulman, pwede lang ka to. Selamat. Ati dantang yang kita tadi nga gobra kasi si buligan niya ta nga makakagto daw kung pwede ta pa pamunin. Eh gutom na be, adlaw na kami way gapon nulik sa suba oh. Ang lambo ka nito. Bisan tayo ng mga suba yung tabla. Din balay mo to? Ano yung balay mo? Din balay oh. Po, kita hindi ka mawagwan din. Oo, no? Ano mo nagiging, no? Hindi maligtan ito. May mabalik ito sa ito. Mayo ko hindi nakita ka naman ito. Day, gaday oh. Aga. Kumunit kami di ko na way gid suda ano. May isda na, may makuha ka man dito. Hindi sana nakakuha nila yung pang-sudan-sudan. Adlaw. Ano ba nga ito mga paunay? Way mga ilang tasiyaw way nabilin ko to. Nara ka na daw. Dito, may paun ka na to. Nara sa kuno. Salamat. Kasi maka-release sa gamay lang. Ibang-ibang. Ito ay gid. Pag na to may nagulit kayo nga. Takot to. Nagumon pa nga itong taga o. Lasaw, dalasaw. Sirang paong siro. Ay, salamat gid. Umayo pa. Yo ko be. Dong ito nagumon ko lang akong kuan no. Be nga ako paon be. Kung kisa di ka man gakwan. Oo, mga taong pang-sinakapan ng pang-sudan. Yo ko be basi nagumon. Lambo ko no. Kadwa na kami munit daw ay gito ko suba ah. Ko slam na no, nami ko slam na no, basi makakuha ta sa Taiwan ko na no, sa la. Kasi ma sudan ta. Mapaunta na kay pala dalawan tadi makulit. Kaya ang duwa na ilambo ko lang ano. Ito may gatok din kaya Michael. Nara guro mo sudan kita eh. O
Daw kainit, gid bilin na naguruan ay. Ha? Bilin balikon na lang. Takot ko na ilang po eh. Kung lang karoon eh. Balik ka lang kay way pa mano. Init na na, balikon na lang dugay-dugay. Sige. Kata nay. Dito, sugay pa man ako ng kita. Kita ito mo, basta may kuha na na. Nagtaon na rin. Basta tisping. Dalang eh, basta may mga yan eh, may gagyo. Nagtaon na be. Ano, may sapa ko na mo. Bitaw mo. Nagtaon to be ako, ito may gagyo, basta ito lang eh. Bayaw. Ay. Ara gali, may sano. Okay na. Are. Isa ko. Ting isa to wala. Why? Ay, sa wayo. Ting isa bilang ba sinara? Isa ko. Oh, ay, isa po. Ang isa ba ito? Ay. Takto pagsusog bata. Ang taglulibat ay? O, paniliwat kulang na. May kadalan. Muna na? Ha? Muna na? Munang pa nyo? Oo, muna na daw. Ay, bihin pa ito lang mo ni Iban. Kaya ang gagmay ulit. Hindi ka lang rin ako. Oo. Uy, balik na. Balik na yung gagmay eh. Huwag gani rin yung pag Okay na pang sudan. Oo, okay na ni. Okay ito, sugbat ah. Ate, sige. Muna na sugbat ha. Oo. Kada ano pa man ito, no? Ah, ariyo. Hindi lang siya kaya na Nadala sa kalayo. Kaya ba nakapinit na ako? Bata ko. Gani. Oh? Bang. Gusto mo sa sabak? Mayo din kayo daw. Gusto ng gawin ka? Oo. Ano nga pati magkagda? Naton, kaya ang naulit sa labas. Lami, suba. Kayo din kayo. Walang talaga sa tao na to. Nami ang Tao na to ka. iskay na buwan. Iskay na sakya yan. Lamit din eh. Wala bangko. Lami ang isda ka. Labas ang sugbaya kayo. Nakaluwa ka lang yung Lamit ka tutay mo. nga kasya. Lami na niya. Sa tindahan nyo, magpakalagay sa piyaya. Kanya, halain niya sa board, yung pinakita ko dyan. Nami ang bago ulit, oh. Alam mo kung ito magpunta. Bagong ulit, pag ulit mo ba, sugbalik tao. Ano
Doon kinapits mo. Lagyan ng bakal. Tama yan sa damnan niya. Sa damnan niya. Ay, bani na pencil na yan. Isda pa, yun daw. Dito ako ang gamo. Okay na rin.